Magandang araw! Ngayong araw ay tatalakayin natin ang Kabanata 15 sa nobelang El Filibusterismo. At ito ay pinamamatang si Ginoong Pasta. Ang mga salitang maaaring mabanggit o mabasa sa kabanatang ito ay ang mga sumusunod. Una, dinadahas. Kapag sinabi natin dinadahas, ito ay nangangahulugang inaabuso. Pangalawa ay ang salitang ginagambala. Kapag sinabi natin ginagambala, ito ay nangangahulugang iniistorbo. Pangatlo ay ang salitang tinag. Kapag sinabi natin tinag, ito ay kilos o galaw. Pang-apat ay ang salitang nag-aatubili. Kapag sinabi natin nag-aatubili, ito ay nangangahulugang nag-aalinlangan. At panglima ay ang salitang natalos. Kapag sinabi natin natalos, ito ay nangangahulugang nalaman o naisip. Ang mga tauhan sa kabanatang ito ay sina Isagani, Don Custodio, at Ginoong Pasta. Si Ginoong Pasta ay isang manananggol. Sinadya ito ni Isagani upang pakiusapan na kung maaari ay mamagitan ng sang-ayon sa kanila kung sakaling sumangguni si Don Custodio. Ngunit nabigo siya si Isagani dahil nagpa siya na ang abogado na huwag mangingialam o huwag makialam dahil maselan ang usapin. Ang usapin ito ay may kinalaman sa pagpatayo ng mga kabataan ng Akademya ng Wikang Kastila. Si Ginoong Pasta ay isa sa mga may pinakamatalas na pag-iisip sa Kamaynilaan. Sa kanya sumasangguni ang mga pari kung sakaling mayroon silang nais idulog dito. Ikinuwento ni Isagani kay Ginoong Pasta ang balak nilang pagpatayo ng Akademya ng Wikang Kastila. Nakinig ng mabuti si Ginoong Pasta ang manananggol na tila ba walang alam at kunwari ay wala siyang pakialam sa gawain ng mga kabataan ito. Pinakiramdaman ni Isagani kung nagmabisa ba ang kanyang mga salita sa abogado. Naisa na ni Isagani na maprubahan ng manananggol ang nais nilang pagpatayo ng akademya, ngunit nabigo siya dahil nagpa siya na ang abogado na huwag nang mangialam dahil maaaring masala ang usapan at mas mabuti pang hayaan na lamang daw ng mga mag-aaral ang mga pamahalaan na gumalaw para rito o kumilos para rito. Si Isagani ay lumapit kay Ginoong Pasta sapagkat ito ay kakilala niya sapagkat isa ito sa mga kaibigan at kamag-aaral ni Padre Florentino ng kanyang amain noong ito nag-aaral pa. Kaya't akala ni Isagani makatutulong sa kanila si Ginoong Pasta, ngunit sa huli ay wala rin ang gawa ang binata. Hindi rin niya nakumbinsi ang manananggol na si Ginoong Pasta. At dito nagtatapos ang Kabanata 15 na si Ginoong Pasta.